Hulog na ting. Bumanat ng electrical natin. Say hi. Say hi sa ating mga fans, Jay. Say hi. Ito. Say hi sa ating mga viewers. Hi sa inspector. Ito yung ating inspector. Inspector. Hi, sir. Is ano ngayon, December ano yun? 27 na, no? Ayan. So, ayan. Ayan, pakabit na kami ng globe. Ayan. Lipat na. Kahit hindi pa tapos, para hindi na magbayad ng rental sa inuupahan sa kabilang bahay. The living area. Will be temporary. Ginawa namin kitchen, pero this will be my workplace and study place now. We're heading to the rooms, then the kitchen. Yeah.
agree. Silata.